Welcome back. For today's video, gagawin natin yung nag-trending sa TikTok, sa Facebook, at saka dito sa YouTube. At yung patok na patok ngayon para sa mga coffee lover, ito ay ang Dalgona Coffee. So, iyon na nga guys, napaka-simple lang nitong gagawin natin for today. Actually, first time ko siyang itatry. Kaya, tignan natin kung talagang totoo ang sinasabi nila na masarap to. So, ang mga kailangan pala natin sa paggawa ng Dalgona Coffee ay sugar. Kahit anong sugar, pwede white, brown, or wash. Kami wash ang meron dito sa bahay, kaya ito ang gagamitin ko. Coffee, fresh milk, warm water, tsaka yung mga kailangan natin sa pagmimix. Bali dito sa fresh milk, mamaya lalagyan pa natin siya ng ice. Pero isi-set aside na muna natin siya. First, maglalagay tayo ng 2 tablespoon of coffee, 2 tablespoon of sugar, and 2 tablespoon of warm water, at saka natin siya imimix hanggang maging thick. Yan na guys, nag-uumpisa na siyang naging thick. Kailangan lang talaga matyaga ka dito pag mimix. Look at that. Nag-iba na rin yung color niya. Diba? Okay, sa tingin ko, okay na to kasi yan, thick na siya, oh. Success! Ito na guys, lalagyan natin yung fresh milk natin ng ice. Tapos, itatap lang natin tong ginawa nating mixture. Kaso, paano ko siya itatap? Let's try this one. Oh my God! Para medyo may presentation, lagyan natin ng konting coffee sa tao. Oops. Ito na guys, tapos na natin gawin ng Dalgona Coffee. At ngayon ay ite-test taste naman natin. So, meron ako dito. Yeah, metal straw. Tabi mo na. So, wow. Let's taste. Yung haluin ko na. Wow! Totoo nga guys, ang sarap. Look at that. Mas masarap na pag halong-halo siya.
try niyong gumawa nito kasi perfect din siya ngayong summer. Masarap. Masarap. Saktong-sakto. And that's it guys. Thank you for watching. Hope to see you soon. Bye!